Medyo yun sila limpid pero at least na ay kabaguhan not just like before. Sige mo agi ay sapan ng tabi balik na ka. Wow, balik tayo sa banda. Bye. Hi everyone, ito ako sa Manila Bay. Oh yeah, ito yung dati na ano yung before and after. Ayun guys, may clouds kasi, sayang. May clouds kasi guys, nawala na.